Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ang pangalan ko po ay Alex. Nais ko lang pong ikwento sa inyo ang isa sa aking naging karanasan nang magawi po ako sa lugar ng kaibigan ko noon na si Ramil. Taong 1988 po ito nangyari at magpasa hanggang ngayon po ay sariwang-sariwa po sa isip ko ang nakakakilabot na pangyayaring iyon. Ang lugar pong iyon ay isang tagong barangay na matatagpuan po sa Antique. Hindi ko na lamang po babanggitin pa ang eksaktong lugar para po maproteksyonan ang mga taong naninirahan doon sa kasalukuyan. Samantala, ang dahilan kung bakit ako pumunta noon ay dahil tinakasan ko ang aking kasal. Hindi ko po sinipot ang isa sa pinakamahalagang okasyon sa aking buhay. Hindi ko alam kung ano na ang nangyari sa mga bisita noon at doon sa mismong bride, pero wala na akong naging paki noon dahil wala naman talaga akong pagmamahal sa babae. Isa pa po ay hindi ko siya kilala maski ang kanyang mukha. Uso kasi noong araw, Kuya Bari, yung mga matatanda ng pamilya ang nag-uusap-usap at nagkakasundo tungkol sa pag-aasawa ng kanilang mga anak at isa po ako sa hindi nakatakas sa ganoong tradisyon. Mabigat man sa loob kong gawin iyon dahil alam kong marami ang masasaktan, ay ginawa ko pa rin. Naalala ko pa nga ang sinabi ng tatay ko noon. Huwag raw masyadong matigas ang aking ulo dahil ang sumusunod sa magulang ay giginhawa at magiging matagumpay ang kinabukasan at puro kamalasan naman kapag ka sumusuway. Aaminin ko, Kuya Bari, hindi ako nakatulog sa gabing iyon nang sabihin sa akin ng tatay ko na tapos na nga ang usapan nila at nakatakda na ang kasal sa babaeng ni pangalan niya ay hindi ko talaga inalam. Makailang beses din siguro na hiniling ko sa lupa noon na sana ay kainin na lamang ako para matapos na ang lahat ng aking isipin. Nakatitig lang ako sa aming kisame noon hanggang sa bigla kong naalala si Ramil. Isang dating kaklase at naging matalik na kaibigan na mula sa karatig na probinsya. Kuya Bari, matagal na kaming magkaibigan. Malapit po kami sa isa't isa at nagtuturing ang parang magkapatid. Wala kaming inililihim sa isa't isa kaya alam ko noon na wala akong ibang malalapitan at mapagkakatiwalaan kung hindi siya lamang. Kaya nabuo ang loob ko na lisanin ang aming lugar sa araw na itinakda para sa kasal namin ng babaeng ipinagkasundo nga sa akin. Sumakay ako ng bus at dumating sa Pantalan pagkatapos ng 2 oras. Mula doon ay sumakay pa ulit ako ng Roro. Ito po ay isang sasakyang pandagat, Kuya Bari. Kagat na ang dilim nang marating ko ang lugar ni Ramil. Agad niya akong sinalubong nang makilala niya ako pagbaba ko po ng tricycle sa tapat ng kanilang bahay. At isang biro kaagad ang pinakawalan niya sa kanyang bibig. Ano raw masamang hangin ang nagdala sa akin sa kanyang lugar. Pero kahit ganoon ang salubong niya sa akin ay hindi ko iyon dinamdam dahil kaming dalawa po ay para lang magkapatid kung magbiruan. Malugod nila akong tinanggap 10 ng kanyang pamilya. Mababait sila at asikasong-asikaso nila ako. Ngunit kahit naging maayos ang kalagayan ko sa lugar nila ay hindi pa rin ako mapanatag dahil hanggang sa Antique po ay daladala ko ang bigat ng isipin sa mga bagay-bagay na tinakasan ko. Hindi rin ako mapakali at hindi makatulog ng maayos sa buong magdamag na iyon. Lumabas ako ng bakuran at sinamyo ang sariwang hangin. Maliwanag po ang buwan ng gabing iyon at tahimik na rin ang buong lugar. Nang walang ano-ano'y
may narinig akong isang malakas na sitsit na nanggagaling sa kung saan man. Hindi ko na lamang pinansin iyon dahil kung sakali man na hindi ito galing sa tao ay mas mainam na magkunwari na lamang na walang naririnig dahil mas lalo lamang daw gagambalain ang isang tao ng mga nilalang sa gabi kapag ipinakita sa kanila na naririnig o nakikita natin sila. Isang buntong hininga na lamang ang aking pinakawalan at tumingin sa malaking sinag ng buwan. Nang biglang may humawak sa aking balikat. Muntik na nga ako mapasigaw dahil sa gulat. Mainam na lang at nakilala ko kaagad ang kanyang mukha. Si Ramil. Pare, anong ginagawa mo rito sa labas? Bungad niyang tanong sa akin. Pare, aagulat ka naman eh. Ay, hindi ako talaga makatulog pare, kaya ito, nagpapaantok lang ako dito. Alex naman, hindi ka na ba sanay sa higaan mo? Hindi naman sa ganun pare. Wala naman sa akin yun eh. Ang totoo niyan, di talaga ako pinapatulog ng konsensya ko. Dahil ba yan sa di mo pagsipot sa kasal mo, Alex? Tanong muli sa akin ni Ramil. Oo pare. Naalala ko kasi yung mga magulang ko eh. Siya nga pala salamat Pare, maraming salamat sa pagpapatuloy mo sa akin dito. Ikaw naman, wala yun pare, ikaw pa. Basta ikaw, nanginginig pa pare. Yan ang gusto ko sa'yo pare. Paano kaya kung dito ko na kaya balak tumira? Naku Alex, basta magpaalam ka sa nanay ko. Teka, siya nga pala. Tara sa loob, medyo malalim ng gabi eh. Hindi tayo dapat nandito sa labas. Ha? Bakit naman? Bawal ba dito sa inyo? May curfew? Hindi na sinagot ni Ramil ang tanong ko. Sumenyas na lamang kasi ito na parang sinasabi niya na kailangan na namin talagang pumasok sa loob ng bahay. Kuya Bari, ang buhay nila Ramil kung ikukumpara sa mga nadadaanan kong kabahayan sa baryong iyon ay masasabi kong isa sa mga nakakaangat sa buhay. May 2 palapag ang kanilang tahanan at maluwang ang kanilang bakuran na puno ng iba't ibang klase ng mga halaman. Malamang ay mahilig sa halaman ang kanyang nanay. Isa sa napansin kong tanim sa kanilang bakuran ay ang ilang piraso ng luya. Masiglang masigla ang mga dahon nito. Inilibot naman ako ni Ramil sa kanilang bukirin kinabukasan. Mayroon silang malawak na taniman ng mangga. May mga alaga din silang mga iba't ibang klase ng hayop tulad ng mga kambing, baka, maraming manok at iba pa. Nang umuwi kami galing sa pamamasyal ay naabutan naming naghahanda ng isang masaganang tanghalian ang nanay po ni Ramil. Pumwesto muna kami sa balkonahe at masayang nagkwentuhan habang inaantay matapos ang paghahanda ng pagkain. Hanggang sa nakita ko ang isang taong humahangos papunta po sa amin. Siya ay ang tauhan ni Ramil na si Mang Igme. Hingal na hingal ito at halos hindi na makapagsalita. Agad namin siyang inabutan ng isang basong tubig upang mapakalma. At nang maging maayos na ang kanyang paghinga ay sa kanya ikinuwento ang dalang balita. Ayon dito ay namatay daw ang asawa ni Aling Maring, isa sa kapitbahay nito. Napag-alaman ko na mayroon daw palang aswang na gumagala-gala sa kanilang lugar at ang madalas na binibiktima nito ay mga lalaki. Nang pansinin ko ang mukha ng mga kasama ko ay parang hindi na sila nagulat sa nangyari pero malungkot sila sa balitang iyon. Nasabi din ni Ramil na nakakatakot na talaga sa kanilang baryo dahil sa sunod-sunod na pag-atake ng aswang. Agad namang natigilan ang tauhan nilang si Mang Igme nang mapansin niya ako. Tinanong nito kung sino ako at doon pa lamang ako ipinakilala ni Ramil. Isang babala kaagad ang iniwan nito sa akin
Mag-iingat daw ako sa kanilang lugar at huwag maglalabas kapag kagabi na. Nagulat man ako dun ay nagpasalamat na lang ako sa kanya. Bagamat hindi ko alam kung paniniwalaan ko iyon o hindi. Nagbigay na lamang ako ng respeto sa kanya at nagkunwaring naniniwala. Nang maikwento na niya lahat ay nagpaalam na rin ito at aayusin daw niya ang kanilang tahanan upang makasiguro na maging ligtas sa pag-atake ng aswang. Noong akmang aalis na siya, bigla naming narinig ang nanay ni Ramil. Tinawag nito ang matanda at mayroon siyang ibinigay na halaman. Luyang itim daw iyon. Sinabi ng nanay na ilagay daw iyon sa may pintuan sa labas man o sa loob ng bahay. Napakabisa daw nung pangtaboy ng aswang o anumang masamang elemento. Mas mainam na daw ang nag-iingat dahil walang nakakaalam kung sino talaga ang kanilang kalaban. Nagpasalamat naman si Mang Igme bago tuluyang umalis. Kuya Bari, sa ilang araw kong pananatili sa lugar nila ay hindi lang iyon ang unang pagkakataon na narinig ko ang patungkol sa usap-usapan nilang aswang na pumapatay ng mga kalalakihan sa baryo nila. Nabahala na talaga ang lahat dahil sa naging sunod-sunod na ang pagkamatay ng mga kalalakihan. Minsan napag-uusapan na din namin iyon ni Ramil. Sabi ko sa kanya, baka lang mayroong serial killer na gumagala-gala sa kanilang baryo at iyon ang pumapatay sa mga lalaking may asawa. Nagbiro pa nga ako, sabi ko, baka babae yun na naloloko lamang o ginawang kabit kaya naghihiganti sa mga lalaking may asawa. Mabuti na lang kako at parehas pa kaming single. Ligtas kami sa mainit sa mga mata ng mamamatay tao na iyon. Alex, hindi ka talaga naniniwala hanggat hindi nakikita ng mga mata mo? Oo pare, hanggat hindi ko nakikita. Wika ko naman kay Ramil. Alam mo, huwag ka lang masutsutan. Kung hindi, mag-ingat ka ha. Kasi isa ka na sa babalaki nilang maging biktima. Babala sa akin ni Ramil. Bigla akong natigilan sa sinabing iyon ni Ramil dahil naalala ko kasi yung isang sitsit na narinig ko noong unang gabi ko sa kanila. Napatanong tuloy ako sa sarili ko kung papaano nga kaya kung aswang na iyon na tumatawag sa aking atensyon. Nangilabot ako sa realisasyong iyon. Pero nawala rin iyon sa isipan ko dahil di nga ako naniniwala sa mga aswang. Nanatiling ganun ang paniniwala ko, Kuya Bari. Hanggang sa isang araw, nag-aya si Ramil na maligo sa ilog. Isang magandang ideya para sa akin iyon dahil talaga namang napakamaalinsangan ng araw na iyon. Isang malinis at malinaw na ilog ang aking nakita nang marating namin ni Ramil ang sinasabing niyang pinakamagandang ilog sa kanilang bayan. Pero hindi lang po iyon ang nakapukaw sa aking paningin. Dahil sa hindi kalayuan ay mayroong isang babae akong nasulyapan. Tahimik itong naglalaba lamang sa ilog. Maputi ang kanyang balat at mahaba ang kanyang buhok. Agad kong tinanong si Ramil kung sino ang napakagandang babaeng iyon. Natigilan si Ramil nang mapansin kung saan nakatingin ang aking mga mata. Pare, Alex, wag yan. Sabi nito nang mapansin na yung babae sa ilog ang aking pinatutungkulan na maganda. Alex, yan si Laura. Yan yung apo nung matandang pinaghihinalaang aswang dito sa amin. Narinig ko yung sinabing iyon ng aking kaibigan pero dahil sa kagandahang taglay ng babae ay para akong nabato-balani. Natulala ako sa angkin niyang kaseksihan. Para siyang isang diwata sa aking paningin, Kuya Bari. Baka kung wala roon si Ramil ay agad ko na siyang nilapitan. Iyon ang una naming pagtatagpo ni Laura.
Totoo pala. Totoong-totoo pala ang kasabihang love at first sight. Kinabukasan ay muli akong nagpunta sa ilog ng mag-isa na. Nagbabaka sakaling muling makita si Laura. At hindi ako nabigo, Kuya Bari. Naroon nga siya at muling naglalaba. Pero patapos na siya at nagliligpit na ng mga gamit niya. Agad ko naman siyang nilapitan, subalit nang makita niya ako ay nagmadali siyang lumayo. Sabi ni Ramil nung tinanong ko siya noon ay talagang takot daw talaga makisalamuha sa tao itong si Laura dahil maraming beses na silang sinaktan ng mga tao dahil sa pagbibintang na may lahi silang mga aswang. Palihim ko siyang sinundan. Nagtago ako sa mga puno at matataas na damo. Nag-ingat na di makagawa ng anumang ingay o kaluskos para hindi niya mahalata na sinusundan ko siya. Hanggang sa nakita ko ang kanyang tinutuluyan na matatagpuan sa gitna ng mga kakahuyan. Nalaman ni Ramil ang ginawa kong iyon. Puro babala at pananakot ang sinabi niya sa akin. Layuan ko daw si Laura. Pero dahil sa nagkakagusto na nga ako sa kanya, ay sinubukan kong ipagtanggol siya. Alex, bahala ka ha. Ang sa akin lang naman pare. Siyempre kaibigan kita ha. Ayaw kitang mapahamak. Sabi nito nang hindi pa rin niya magawang pagsabihan. Sinabi ko naman sa kanya na wag nang mag-alala sa akin dahil alam ko naman ang aking ginagawa. Kinabukasan ay muli akong nagpunta sa ilog, Kuya Bari, at nakita ko na naman roon ang babaeng unang nagpatibok sa aking puso. Isang ngiti kaagad ang ibinungad ko sa kanya. Bagamat nung una ay ilag na ilag talaga siya, ay dumating yung puntong mukhang nasanay na siya sa paglapit-lapit ko. Hanggang sa kinausap na niya ako. Niligawan ko siya hanggang sa nahulog na rin ang loob niya sa akin. Sinagot niya ng matamis niyang oo. At sa ilog ang madalas naming naging tagpuan. Maayos na sana ang aming samahan, ngunit nang malaman ng tao ang aming relasyon ay nagalit sila sa akin. Ewan ko ba kung bakit uso ang pakikialam ng mga tao sa kanila sa relasyon ng may relasyon. Hindi lang pala lola ni Laura ang magiging problema ko dahil maski ang taong bayan nang malaman nila na may relasyon kami ni Laura ay binugbog nila ako ng matsyempohang naglalakad pa uwi. Alex, sabi ko naman sa'yo, di ba? Pwede kang mapahamak dahil dyan sa ginawa mo. Wika ni Ramil sa akin. Panay din ang paalala sa akin ng kanyang ina na dapat ay namimili din ako ng taong mamahalin ko dahil hindi raw talagang ordinaryong tao lamang sina Laura. Tuluyan daw akong mapapahamak kung ipagpapatuloy ko iyon. Bagamat wala daw silang matibay na katunayan na aswang nga sila Laura, ay parang siguradong sigurado sila na ito nga ang nambibiktima sa mga taong bayan. Kaya galit ang mga tao sa pamilya nila Laura. Maya-maya'y may nakita akong inilabas na maliit na botelya ni nanay sa kanyang bulsa. Gamot daw iyon mula sa dinikdik na asin at luyang itim. Kinatas at inihalo sa langis. Mabilis daw iyong magagamot ang anumang uri ng sugat at maging ng black eye na natamo ko sa pambubugbog nila sa akin. Nagpasalamat naman ako sa pag-aasikaso nila sa akin. Hindi na ako umimik simula ng oras na iyon at hindi ko na rin binuksan pa ang usapin tungkol sa amin ni Laura. Pero ang hindi nila alam, ng gabing iyon ay tumakas ako para muling makipagkita kay Laura. Nagdesisyon akong magpakilala na sa kanyang lola at ipaalam sa kanya ang tungkol sa aming relasyon. Hindi ako nakaramdam ng kahit na anumang takot dahil sa pagkakataong iyon ay mas higit na nakakatakot ang mga taong
mapanghusga sa baryong iyon. Sila ang nananakit, hindi lang sa pisikal na paraan kung hindi maging sa emosyon at sa mental. Sila yung hindi marunong umunawa. Sila yung mas higit pa na nakakatakot. Malapit na ako sa kanilang kubo nang makarinig ako ng pag-uusap. Nabosisan ko si Laura na tila nakikipagtalo sa kanyang abuela. Narinig kong ako ang pinag-uusapan nila. Ipinagtatanggol ako ng babaeng mahal ko sa kanyang lola. Hindi ko gaanong maintindihan ang mga naging sagot ng matanda. Hanggang sa nakarinig ako ng malakas na kalabog mula sa loob. Kasunod nun ay ang pagbukas naman ng pintuan. Iniluwa nun ang isang matandang uugod-ugod na. Siya marahil ang lola ni Laura. Nagmamasid ito sa paligid na parang may hinahanap. Nagawi bigla ang kanyang paningin sa pinagtataguan ko, kaya mabilis akong nagkubli ulit sa puno. Pigil ang hininga ko sa mga pagkakataong iyong Kuya Bari. Hindi ako natatakot sa mga kababalaghang nababalitaan ko sa baryong iyon, pero nang makita ko ang matanda ay hindi ako naging komportable. Muli akong sumilip. Wala na roon ang matanda. Dahan-dahan akong lumapit sa kanilang kubo. Mula sa bukas na pintuan ay nakita ko si Laura. Nakatali sa isang bangko at umiiyak. Nataranta ako at maingat akong pumasok sa kanilang bahay. Gulat na gulat naman siya nang makita niya ako. Sinimulang kong kalagin ang mga tali sa katawan niya. Subalit imbes na matuwa ay nagalit siya sa aking ginawa. Hindi raw dapat ako naroroon. Sinabi nitong ibalik ang mga tali at umalis na. Agad ko namang sinabi sa kanya na itatakas ko siya sa lugar na iyon, pero hindi ko raw naiintindihan ang lahat. Itinaboy niya ako ng paulit-ulit, Kuya Bari. Ayaw niyang sumama sa akin maski nakalag ko na ang lahat ng tali sa kanyang katawan. Hanggang sa pumasok sa silid na iyon ang kanyang lola. Galit na galit ito nang makita ako. Hindi ko raw alam ang aking ginagawa. Isang malaking kahangalan daw iyon. At naunawaan ko ang ibig niyang sabihin nang biglang may malakas na ungol akong narinig sa aking tabi. Automatiko akong napatingin sa pinanggagalingan ng ingay na iyon. Nakita ko sa loob ng pamamahay nila ang isang nilalang na hindi ko akalaing totoo pala. Biglang bumalik sa aking alaala ang mga babala at mga kwento ni Ramil. Mukhang iyon na nga ang tinutukoy nilang aswang. Isang nilalang na may mapupulang mga mata. Naglalaway ang bibig nitong punong-puno ng malalaki at matatalas na ngipin. Isang dambuhala at nakakatakot na aso ang nasa aking harapan. Problemang malaki ang pagpunta mo dito, binata. Narinig ko pang sambit ng matanda at pagkatapos ay hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari. Ang huli ko pong natandaan ay mayroon akong naramdamang matigas na bagay na tumama po sa aking ulo. Nang naalipungatan ako, nahatagpuan ko ang aking sarili na nakatali na sa isang bangko. Nakita kong nakatayo sa tabi ko ang matandang babae. Sinabi nito na hindi na raw ako makakatakas pa sa lugar na iyon dahil alam ko na ang lihim nilang maglola. Agad pumasok sa isip ko na katapusan ko na ng mga oras na iyon. Lalo na nang sinabi ng matanda na kailangan na niya akong patayin at humingi ito ng tawad. Hindi naman daw nila ugali ang pumatay dahil ayaw nilang magulo ang tahimik nilang pamumuhay. Kaya daw niya itinali si Laura para hindi ito makapambiktima dahil hindi katulad niya ay hindi pa nito kayang kontrolin ang pagiging aswang niya. Nakiusap ako na wag nila akong sasaktan.
subalit matigas na ang puso ng kanyang lola. Kailangan daw niyang gawin iyon para sa kanyang apo. Subalit naging bingi siya sa lahat ng aking pakiusap. Hanggang sa tuluyan na niya akong inilapit sa halimaw na noon ay nakatali na ang katawan upang di makaalis. Sinubukan kong pumalag pero hindi ko magawa. Malakas ang matandang iyon. Kayang-kaya pa niya akong hilahin. Para akong isang sisiw na inihain sa isang dambuhalang ahas. Noong nasa tabi na ako ng aswang ay inamoy-amoy pa ako nito. Pigil ang bawat paghinga ko dahil naaamoy ko rin ang masangsang na amoy nito. Sinubukan kong magpakilala sa kanya at nagmakaawa na huwag niya akong saktan. Nagbabaka sakali na makilala niya ang lalaking pinakamamahal niya. At ilang saglit lamang ay lumayo sa akin si Laura. Nanahimik itong bigla sa kanyang kinaroroonan. Sa isip ko, nakilala niya ako. Pero akala ko ay tapos na. Akala ko'y ligtas na ako, pero nagsisimula pa lang pala. Inilapit akong muli ng matanda na hindi ko alam kung saan ito kumuha ng ganoong klase ng lakas para ako'y mahila. Muli ay nagwala ang aswang. Inilapit ulit nito ang mukha. Pero muli ay umiwas ito at siya na ang kusang lumayo. Pinipilit nitong ipakain ako sa kanyang apo, subalit pilit itong lumalayo. Sa pagkakataong iyon ay kitang-kita ko na ang inis sa mukha ng matanda. Hanggang sa tuluyan na rin nga itong nagbago ng kanyang anyo. Lumapit ito sa akin at agad akong sinugod. Pero bago pa niya magawa ang balak ay bigla itong napatigil. Agad itong lumayo at hinaplos-haplos ng kanyang ilong na parang ito'y may naaamoy na mabaho. Takang-taka ako nang naalala kong bigla ang ipinahid sa aking katas ng luyang itim. Marahil iyon ang dahilan kung bakit di nila ako masaktan. Hindi dahil sa kilala ako ni Laura. Hindi ko alam ang eksaktong epekto o bisa ng luyang itim, pero malaking tulong iyon para malaman ko na hindi nila ako makakain. Agad ay nag-isip ako ng paraan para makalagko ang pagkakatali nila sa akin, pero hindi ko po magawa. Hanggang sa may narinig akong mga kaluskos at mga boses ng mga taong nag-uusap-usap. "Tulong! Tulungan niyo ako!" Dahil sa alam na naming may mga parating na tao, agad kinalaga ng matanda si Laura. Mabilis siyang tumakas. Agad naman nilang nabuksan ang pintuan. Kasama ni Ramil ang ilang kalalakihan. May mga dala silang mga sulo at sandata. Agad nilang tinanong kung ano ang nangyari sa akin. Ngunit nagsinungaling ako, Kuya Barry. Sinabi kong may tao na pumukpok sa ulo ko at siya ang bumihag sa akin para patayin. Alam ko ang kababalaghan sa tunay na katauhan ni na Laura at ang kanyang lola. Pero kahit muntik na nila akong gawing hapunan, ay naisip kong hindi sapat iyon para ipagkait ko sa kanila ang mabuhay ng mapayapa. Hindi naman ako gaanong nasaktan, kaya hinayaan ko na lang na iba ang paniwalaan ng mga tao. Naniniwala ako sa lola niya na wala talaga silang sinasaktang mga tao. Iniuwi na nila ako pagkatapos nilang maghalughog sa kakahuyan. Mabuti na lamang at hindi nila natagpuan ang mahal kong si Laura. Kinabukasan ay kinausap ako ng masinsinan ni Ramil at tinanong kung ano nga ba talaga ang nangyari sa akin. Subalit, Kuya Barry, hindi ko pa rin sinabi ang totoo sa kanya. Mas pinili ko pa rin protektahan si Laura. Napailing-iling na lamang siya at inamin niyang hindi daw siya naniniwala sa akin. At yun na din ang pagkakataon na magpaalam sa kanya at sa kanyang pamilya. Ngunit bago pa man nila ako ihatid sa terminal,
ay pinabaunan ako ni nanay ng tanim niyang luyang itim at ng langis. Bili nito na kahit ilang araw o hanggang maubos ko ang halamang yun ay patuloy pa rin akong magpahid dahil baka ako ay sundan. Matalinghaga niyang sinabi sa akin yun. Mabuti na lang Kuya Bari ay hindi naman nagkatotoo ang makahulugang salita ng nanay. Nakauwi ako ng mapayapa po sa aming lugar. Humingi ako ng tawad sa aking mga magulang dahil sa ginawa kong pagtakas. Pero imbis na galit yung isinalubong nila sa akin, ay isang matamis na yakap at paghingi ng tawad. Sabi nila ay tuluyan na daw na umatras yung pamilya na papakasalan ko. Kaya wala na raw akong dapat ipag-alala. Malaya na daw akong piliin kung sino man ang gusto ko. Sa ngayon Kuya Bari ay mayroon na akong asawa. Hindi po si Laura at mas lalong hindi po yung babaeng ipinagkasundo sa akin. Nakatagpo po ako ng isang babaeng tunay kong minahal at pinahalagahan habang kami nabubuhay. At sa ngayon po ay tahimik kaming namumuhay kasama ang aming mga anak at apo. Isang kasaysayan po ang hinding-hindi ko na malilimutan dahil lamang sa paggamit ng asin at itim na luya. Isang klasing luya na hindi pangkaraniwan. Hindi ako makapaniwala na ito ang nagsalba ng aking buhay. Aaminin ko Kuya Bari, magpasa hanggang ngayon, nakatago pa rin po ang itim na luya na inihabilin sa akin ng nanay ni Ramil. Naniniwala po akong ito ay mabisa na pangontra sa anumang masamang elemento, lalong-lalo na sa mga aswang. Isang kwento na sana po'y maibahagi niyo po Kuya Bari sa inyong channel. Maraming salamat po at God bless po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Alex. Isang magandang araw po sa inyo Kuya Bari. Bala ko sanang ibahagi po sa inyong channel ang kwentong ito. Bali, itong karanasang ito ay nangyari noong mga bata pa lang po kami. Siya nga po pala, itago nyo na lang po ako sa pangalang Rex. Noong mga panahong iyon, nakatira pa kami sa probinsya. Tuwing hapon po, madalas ay naglalaro kaming magkakaibigan. Mula alas 4 iyon na kung minsan ay umaabot hanggang alas 8 ng gabi. Ito pong ibabahagi ko ay nangyari nang minsang naglalaro kami sa labas ng bahay. Gabi na po iyon at dahil kabilugan ng buwan, nakapaglaro kami sa labas. Pagkatapos naming maghapunan, agad akong nagpaalam na lumabas po sa aming bahay. Oh, huwag kang makikipaghabulan sa mga kalaro mo ha. Alalahanin mong katatapos mo lang kumain ha, masama yan. Sabi ng nanay ko na siyang tinanguan ko naman kaagad. Opo nay, wala pong problema. Tatambay lang naman kami po doon tsaka magkikwentuhan lang. Tanging naisagot ko sa aking ina. Hindi ko na hinintay pa ang kanyang susunod na sasabihin sa akin. Kung kaya dali-dali akong bumaba sa aming bahay at saka tumungo sa mga kalaro kong nakaupo na sa lilim ng mangga. Pagkadating ko po doon, napatitig sila sa akin. O Rex, ikaw na ang magkukwento, sabi ng isang kaibigan ko. Napakunot noon naman ako. Nagtaka ako kung ano ang kanilang ibig sabihin. Kaya napatanong ako. Alin? Kwento? Kwento tungkol saan? Basta, kwentuhan mo kami tungkol sa katatakutan, kahit na ano. Wika ng isa kong kaibigan. Nagpalingalinga ako ng mga panahong iyon. Nag-isip ako kung ano ang aking ikukwento hanggang sa may nasipat ako sa hindi kalayuan. Oh, sino kaya tong paparating dito?
Tanong ko sa aking sarili. Nakikita niyo ba yung paparating? Alam mo bang may haka-hakang isang aswang yan? Dayo raw yan sa bayang ito at madalas ay nambibiktima ng mga bata. Wika ko, sabay turo sa taong paparating. Lahat ng aking kalaro ay napatitig sa bahagi kung saan ako nakaturo. Nataranta ang mga ito at saka agad na napatayo. Noong akmang uuwi na sana sila dahil sa takot, bigla akong nagwika ng, "Uy, binibiro ko lang kayo." Teka, tumahimik kayo. Baka pagalitan niya tayo kung malaman niyang siya ang ating pinag-uusapan. Sabi ko, kaya natahimik ang aking mga kasama. Pagdating ng lalaking iyon, agad siyang napatanong sa amin. "Mga bata, maaari bang magtanong?" Opo. Ano po bang itatanong ninyo?" Napangiti naman sa amin ang lalaking iyon. Saan ba rito ang bahay ni na Berto?" Tanong ng lalaki. Nagkatinginan kaming magkakaibigan at tila nagtutulakan kung sino ang sasagot sa kanya. Doon po sa bahaging iyon. Ang ikatlong bahay mula rito po. Siyang bahay ni na Mang Berto. Tugon ko naman. Napangiti sa akin ang dayong iyon. Magsisimula na sana siyang maglakad, subalit bigla siyang tinanong ng isa kong kaibigan. Manong, kaano-ano niyo po ba si Mang Berto?" Napatitig sa kanya ang lalaki. Ngumisi iyon na halos abot tainga at saka tumugon. "Kaibigan ko ang kanyang asawa." Pagkawika niya ng mga katagang iyon, agad siyang naglakad paalis. Tinanaw na lang namin siya, subalit lahat kami ay nagtaka dahil sa mabilis niyang paglalakad. Kakaiba to . Ang bilis maglakad . At teka, paano kung totoo ang sinasabi mong aswang nga ang dayong iyon? Biglang tanong sa akin ng isa kong kalaro. Hindi ako nakasagot sa kanya. Napatingin lang ako sa direksyong tinahak ng nasabing lalaki at noon ko lang napagtantong nagdadalang tao nga pala ang asawa ni Mang Berto. Naku, tayo na. Mas mabuti pa sigurong umuwi na lang tayo. Biglang wika ng isa kong kaibigan. Magsasalita pa sana ako subalit bigla silang napatakbo para umuwi na. Wala na akong nagawa noon kung hindi ang umuwi na rin dahil nagsimula na akong gapangan ng kilabot. Napatakbo ako sa pag-uwi sa aming bahay. At pagdating ko roon, ay nagtaka ang aking ama't ina. Nandito ka na kagad. Bakit bumalik ka kagad? Akala ko ba tatambay kayo? Tanong sa akin ng aking ama. Napailing na lang ako at saka sinabi sa kanila ang nangyari. Naku, kayo talagang mga bata. Ewan ko ba sa inyo? Puro kayo kalokohan. Ay nako, siya, magugas ka na nga ng paa mo at pumasok ka na sa silid mo. Dagdag pa ng aking ama. Napatango na lang ako sa kanya at saka pumunta sa banyo at naghugas na nga ng mga paa ko. Pagkabalik ko sa sala kung saan naroroon ang aking mga magulang, narinig ko ang kanilang usapan. Hindi kaya ang nakita nila ay ang dayong gumagala tuwing gabi at saka naghahanap ng mabibiktima? Tanong naman ng aking ina sa aking ama. Ay, pati ba naman ikaw? Pero hindi ko alam. Malalaman natin yan. Malalaman natin bukas kung may balita tayong maririnig. Basta, ang mahalaga ay hindi iyon madadako dito sa atin dahil baka tayo naman ang pagdiskitahan ng nilalang na iyon kung totoo man yun. Tugon ng aking ama. Noong makita nila akong dalawa, ay agad nilang iniba ang kanilang usapan. Kung kaya nagkunwari na lang akong walang narinig
at nagpaalam ng pumasok sa aking silid upang magpahinga na. Pagkapasok ko po sa aking silid, Kuya Bari, agad na lang akong nahiga. Sinubukan ko ang matulog, ngunit hindi ko iyon magawa. Kahit anong waglit ko sa aking isipan ng tungkol sa dayong iyon ay hindi ko talaga magawa. Paano lang kaya kung totoo? Ano kaya yung dayong yun? Bakit parang takot ang aking mga magulang? Sa kabutihang palad noon, may mabuti rin palang epekto ang aking pag-iisip dahil nakatulugan ko iyon. Kinabukasan, nagimbal ang buong baryo namin dahil namatay ang asawa ni Mang Berto. Kahit nakatabi niya iyon sa pagtulog, nakapagtataka daw na hindi niya nararamdaman ang pag-atake ng aswang. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Dahil doon, nagkaroon kami ng hinuha na ang dayong iyon nga ang aswang. Naku, kinakailangang hindi na tayo magpapagabi rito. Baka maabutan tayo ng dayong nagkukunwaring naliligaw, sabi ng isa kong kalaro. Isang hapon noon, habang kami ay nagpapahinga dahil pagod kami sa paghahabulan, natanaw namin ang anak ng bagong lipat sa aming baryo. Mag-isa iyong naglalaro sa labas ng bahay nila kung saan sila tumutuloy. Akmang yayayain ko sana ang aking mga kalaro upang puntahan iyon at kaibiganin. Subalit nakita namin ang dayong lalaki na biglang sumulpot. Lumapit iyon sa nasabing bata at may kung anong sinabi. Hala, ano kaya ang kailangan niya sa batang iyan? Lahat kami ay nakaantabay sa kung ano ang susunod niyang gagawin. Kung kaya, nagtago kami para hindi niya kami makita. Walang ano-ano, iniwan ng bata ang kanyang laruan. Tumayo iyon at saka napalingon sa kanilang bahay. Ayan na. Ano kaya ang sinabi ng lalaking yan sa bata? Tanong ko sa aking mga kasama. Napakunot noon na lang sila dahil hindi naman nila alam kung ano yun. Makaraan lang ang ilang sandali. Nakita naming naglakad ang lalaking dayo, kasabay na niya ang bata. Animoy nagpapaturo iyon ng daan sa bata. Ang ipinagtataka lang namin, Kuya Bari, ay parang wala sa sarili ang batang ito na bigla na lang sumama sa lalaking iyon. Naku, saan kaya dadalhin ng dayong yan ang bata? Bakit parang wala sa sarili niya, tingnan niyo? Tanong ng isa kong kalaro sa amin. Tara, sundan natin para malaman natin kung ano ang gagawin ng lalaking yan. Alam niyo kasi may narinig ako sa mga magulang ko eh. Nag-uusap sila kagabi tungkol dyan sa dayong yan. Tiyak na may lihim yan. Seryosong wika ko. Nang mga panahong iyon, para kaming mga investigador, Kuya Bari. Kung kaya't tahimik naming sinundan ang dayong iyon at saka ang batang daladala niya. Panay ang tanong ng dayo sa kanya at ang nasabing bata naman ay turo lang din ng turo na parang alam na alam niya ang daanan. Hala, paano niya malalaman ang pasikot-sikot dito? Bago pa lang siya dito, Ilang araw pa lang siya dito at ito rin lang ang unang araw na nakita natin siyang lumabas, diba? Wika ko sa mga kalaro ko. Naku, oo nga no. Naku, baka malamang merong ginawa sa kanya ang dayong yan. Tingnan niyo, pumasok sila sa kasukalan. Wika ng isa ko pang kalarong si Anju.
Nagpatuloy lang kami sa aming paglalakad. Naglakad kami patungo sa masukal na bahagi ng aming baryo, subalit lahat kami ay natigilan nang makita namin ang isang barangay tanod. "O mga bata, bakit kayo nandito? O delikado dito ah. Alam niyo bang may mga ahas sa bahaging iyan?" sabi sa amin ng tanod. Hindi na kami nag-atubili pang sabihin sa kanya ang aming mga nakita. At nang mga panahong iyon, Kuya Bari, sinabi niya sa amin na huwag kaming susunod sa dayo at sa bata. Sinabi niyang tatawag siya ng mga kasamahan niya upang mahuli o sundan ang dayo. Noong wala na po ang tanod, kahit na sinabihan niya kaming huwag sundan ang dayo at ang bata, hindi namin siya pinakinggan. Pumasok pa rin kami sa kasukalan at hinanap namin ang dalawa. Nang walang ano-ano, biglang may narinig kaming ungol ng bata. Alam namin kung saan nagmula iyon, kung kaya't pinuntahan namin. Natagpuan namin ang bata na nakagapo sa isang puno ng mangga. Ang lalaking dayo naman po ay nakita naming naghahasa ng kanyang patalim. "Naku, hindi kaya kakatayin niya ang batang yan?" tanong ko sa aking mga kasamahan. Noong mga oras na iyon, Kuya Bari, nagpasya na kaming umalis. Natakot kaming lahat bigla. Naisip naming baka mahuli kami ng dayong iyon at gawin din sa amin ang gagawin niya sa bata. Sakto namang nakasalubong namin ang mga tanod, kaya agad naming sinabi sa kanila ang kinaroroonan ng bata at saka ng dayo. Naggulat sila sa kanilang mga narinig sa amin. Umaksyon kaagad ang mga ito. Pinaligiran nila iyon at hinuli. "Anong gagawin mo sa batang ito? Tsaka bakit mo siya tinali? Ano ang pakay mo sa kanya?" galit na tanong ng isang barangay tanod habang hawak-hawak ito sa magkabilang kamay. Maya-maya'y biglang ngumisi ang dayo na lalaki. Nang walang ano-ano'y, biglang nagbago ang anyo nito. Biglang nagkaroon ng balahibo ito sa buong katawan. Kung kaya't sa takot ng tanod ay biglang nabitiwan ito. Ngunit naging alerto ang isa pang tanod at mabilis itong hinampas ng hawak niyang yantok. Napuruhan sa ulo ang nilalang. Agad nilang itinali ito padapa upang hindi ito makapiglas at gumawa ng kung anong bagay na ikapapahamak nila. Nawala ng malay ang nilalang kung kaya't binuhat agad nila ito patungo sa barangay hall. Kinalagan din ng tali ang batang nakagapo sa puno at isinama din ito sa barangay hall. Takot na takot kami, Kuya Bari, dahil ngayon lang kami nakakita ng totoong aswang. Noong nasa barangay hall na, nagkagulo ang mga tao doon. Ikinulong nila ang nilalang at nanatili itong nakagapo sa loob ng kulungan. Maya-maya, nagbago na ang anyo bigla ng aswang at bumalik ito sa kanyang itsurang tao. Nilapitan siya ng kapitan. Kinausap siya at kalaunan inamin niyang siya ang pumatay sa asawa ni Mang Berto. Kinain daw niya ito. Nanlaki ang mga mata ng kapitan noong marinig iyon. Lahat naman ng nakarinig doon sa barangay hall, Kuya Bari, maski ako ay nagimbal po at natakot. Nanatili ang nilalang sa kulungan hanggang sa isang araw ay bigla na lang daw itong namatay. Hindi daw kasi ito kumakain ng mga pagkaing ibinibigay sa kanya. Malamang po dahil ang gusto nito ay karne ng tao ang kanyang kainin, kung kaya't nanghina ito at tuluyan ng pumanaw. Nabalitaan na lang po naming
Sinunog daw ang nilalang at ibinaon ang kanyang mga abo sa lupa doon sa likod ng sementeryo. Napagtanto din ng aking ama na malamang daw ay nagpapanggap lang iyon na palaging naliligaw upang makahanap siya ng kanyang mabibiktima. Mabuti na lang talaga, Kuya Bari. Sinundan namin siya at kung hindi siguro ay malamang nabiktima na niya ang bagong bata na nakatira sa baryo namin. Kaya ko po ito isinulat, Kuya Bari, dahil hindi ko po ito malilimutan. Hindi po talaga ako makapaniwala na minsang nagtanong sa aming magbabarkada ang isang aswang na nagpanggap lang na isang ligaw na dayo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po. Lubos na gumagalang, Rex. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ines. Ang kwentong aking ibabahagi po sa inyo ngayon ay nangyari noong dalaga pa lamang po ako. Sa akin pong pagkakatanda, nasa 2001 ang taon ng kaganapan nitong aking ibabahagi. Noong mga panahong iyon, nakatira po kami sa isang squatter area. Dikit-dikit ang mga bahay at halos lahat ng mga tao ay puro tsismis ang pinagkakaabalahan. Isang araw, dahil sa bisyong tsismis, hindi na naalala ng isa naming kapitbahay na mayroon siyang nakasalang na sinaing sa kalan nila. Sa kadahilan ng iyon, nasunog ang kanilang bahay. Dahil gawa lang naman sa mga mumurahin at saka madaling masunog na materyales ang mga bahay sa amin, mabilis na kumalat ang apoy. Naku! Nasusunog! Dalhin niyo ito! Ito naman, kunin niyo ito! Bilis! Iyon ang mga katagang dinig na dinig namin. Maging kaming mag-anak ay kanya-kanya rin sa pagbitbit ng mga aming kagamitan. Wala kaming pakialam sa aming bahay dahil ang mas mahalaga sa amin noon ay ang maisalba ang aming sarili at saka ang iilan naming mahalagang gamit. Makaraan noon ang 15 minuto. Dumating na ang mga bumbero. Sa aking pagkakatansya, Kuya Bari, ay 6:00 na iyon ng gabi. Naging siksikan kami noon sa evacuation. Tandang-tanda ko noon na kasama ko ang buntis naming kapitbahay na si Aling Puring. Buisit na salbi yan, pahamak talaga. Kung hindi dahil sa kadadaldal niya sa kabilang bahay, hindi sana magkakasunog sa ating lugar. Galit na wika niya sa akin. Hindi naman ako nakasagot sa kanya, Kuya Bari. Napako kasi ang aking paningin sa bandang puno ng niyog na malapit sa kung saan kami nag-evacuate. Ano ba yung gumagalaw na yan? Tanong ko sa aking sarili. Napailing na lang ako nang malaman kong isa yung bumbero na umakyat sa niyog. Ginagawa nun dun? Baka naghahanap lang ng magandang pwesto. Dagdag ko pa. Hinayaan ko na lang iyon at saka nagpa siyang kausapin ang aking mga magulang. Umalis na rin si Aling Puring at saka tumungo sa iba pa naming kapitbahay. Habang nakikipagkwentuhan ako sa aking mga magulang, may napansin akong biglang lumundag patungo sa kalapit na puno. Mas malapit iyon sa kung saan kami nananatili. Nang walang ano-ano, nakita kong tumiwarik iyon. Ang bumbero yun ah. Hindi kaya na-aksidente siya? Akmang sasabihin ko iyon sa aking mga magulang nang bigla iyong nawala. Saan napunta yun? Saan kaya yun? Pilit kong inalala ang kanyang itsura at kinilabutan ako nang mawari kong nagbabaga ang kanyang mga mata. Hindi ko alam kung dahil lang sa pagod o sa taranta ko dahil sa sunog, kung bakit kung ano-ano ang nakikita ko. Dahil kita sa aming evacuation center
ang kabahayang nasusunog. Nagpasya akong lumapit sa bintana at saka dumungaw. Kita kong abala ang mga bumbero sa kanilang ginagawa at halos lahat sila ay may nakaatas na gawain. Doon na biglang umusbong ang aking pagtataka. Kung abala ang lahat sa kanila, bakit parang naglalaro lang ang isang bumberong yan? Tanong ko sa aking sarili. Hindi naman siguro. Pero ano yun? Aswang ba yun? Baka pinupuntiri niya si Aling Puring. Saad ko lang sa aking sarili at naguguluhan pa rin ng mga oras na iyon, Kuya Bari. Nawala ang aking atensyon sa sunog. Tila napalitan ng kutob. Noong mga sandaling iyon, nagmatsyag ako sa paligid. Hindi ko na rin iwinaglit sa aking paningin ang buntis naming kapitbahay. Makaraan lang ang ilang sandali noon. Nakita kong lumabas siya. Nakita kong palinga-linga ito sa paligid. Tila parang hindi iniintindi ang sunog. Kung kaya't naisip kong sundan siya. Pagkalabas ni Aling Puring sa silid kung saan kami nananatili, sumunod na ako sa kanya. Sa hindi ko malamang dahilan, Kuya Bari, nakaramdam po ako ng pangingilabot. Parang may mga matang nakatitig sa akin. Kaya iginala ko na rin ang aking paningin habang naglalakad patungo sa banyo. Walang ano-ano. Natigilan ako nang mapatingala ako sa bubong ng isang silid. Nakita kong may nakasampa roon, kung kaya't sinipat kong mabuti iyon. Iyan ang bumbero ah. Mukhang tama ang aking kutob. Ano ba yan? Hindi ko maintindihan talaga. Noong mga panahong iyon, Kuya Bari, parang nais kong bumalik sa silid kung saan kami nananatili. Subalit naalala ko si Aling Puring. Maya-maya'y lumapit na ako sa CR at saka hinihintay na makalabas si Aling Puring. Ang tagal naman ni Aling Puring. Ang tagal niya lumabas. Dumaan pa ang ilang minuto ay nagulat ako nang makarinig ako ng ungol na parang nasasaktan. Dahil doon, tinawag ko na ang Aling Buntis sa loob ng banyo. Aling Puring! Aling Puring! Ayos lang po ba kayo dyan? Oo. Masakit lang ang aking tiyan. Parang hinihiwa. Pagkatapos magwika ng Ali ng mga katagang iyon, binuksan niya ang pintuan ng banyo at kitang-kita kong namumutla siya. Kaya nagwika na rin ako. Intayin mo lang ako rito ha, mabilis lang ako. Huwag kang maglalakad pabalik sa ating silid na nang mag-isa. Seryosong sabi ko sa kanya. Ha? Bakit naman? Tanong niya sa akin. Sa halip na sagutin siya, sumenyas akong sandali lang. Nang mga panahong iyon, dali-dali akong pumasok sa loob ng banyo at saka umihi. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa aming kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Habang nasa loob ako ng banyo, may naulinigan akong mahinang paghuni ng tiktik. Dinig ko ring umuungol dahil sa sakit ang Aling Buntis na nasa labas ng banyo, kung kaya lumabas na ako. Tayo na, Aling Puring, tarantang sabi ko. Inalalayan ko pa siya pabalik sa silid kung saan kami nananatili. Habang naglalakad kami, napatingala ako sa bubong kung saan ko unang nakita ang bumbero. Mas lalong lumakas ang tibok ng aking puso noon nang mawaring wala na roon ang bumbero. Ang sakit na ng tiyan ko. Parang inaaswang yata ako. Bulalas ni Aling Puring.
Magsasalita pa sana ako noon, subalit kumalabog ang bubong sa silid kung saan kami nananatili. Agad kaming napatingala roon at nagulat kaming dalawa ni Aling Puring nang makita namin ang isang itim na nilalang na nakasampa sa bubong. Nakasuot iyon ng uniforme ng bumbero, subalit halatang balot ng balahibo ang katawan noon. Ay, ano po yan? Inaaswang ka nga, Aling Puring. Huwag kang magpapasindak. Takot na sabi ko sa kanya. Maya-maya'y huni ng huni ang tiktik sa ibabaw ng bubungan. Nakaharap iyon sa amin at parang nakahanda ng lundagan kami. Si Aling Puring naman ay tuluyan ng namilipit sa sakit ng kanyang tiyan. Dahil doon ay natigilan kami. Ay, hindi ko na kaya. Parang hinuhugot ang sanggol na nasa sinapupunan ko. Ang sakit-sakit! Tuluyan ng napalumpasay ang buntis na ali. Ang aswang na bumbero naman ay nakita kong nakalabas na ang kanyang dila. Napakahaba noon at parang patungo ang direksyon noon sa amin. Aling Puring! Sabi ko. Maging ako ay nanginginig na rin sa takot ng mga panahong iyon. Naging salitan ang paningin ko kay Aling Puring at saka sa aswang. Walang ano-ano. Nakita kong may tumulong dugo sa lupa. Batid kong nasa delikadong sitwasyon na ang aming kapitbahay noon kaya napasigaw na ako. Mga kapitbahay, inaaswang si Aling Puring. Tulungan nyo! Tulungan niyo kami! Sigaw ko. Sa hindi ko malamang dahilan, parang hindi naririnig ng mga tao ang sigaw ko. Siguro ay dahil sa sunog na kasalukuyang nagaganap din. Lalo na lang akong nataranta noon, Kuya Bari, nang biglang lumundag ang aswang. Lumapag iyon sa tapat namin mismo ni Aling Puring, kaya hindi ko na alam ang aking gagawin. Napaatras ako at napayakap ako kay Aling Puring. Walang yakang aswang ka. Umalis ka rito. Dahil kundi lagot ka sa mga tao. Sigaw ko. Napailing ako noon nang makitang kagaya nga ng mga bomberong umaapula ng apoy ang suot ng nasabing aswang. Bumbero ka ba talaga? Pilit kong tinatapangan ang aking loob, Kuya Bari. Ngunit ngumisi lang sa akin ang aswang. Muli niyang nilabas ang kanyang dila. Walang tigil na rin ang kanyang paglalaway. Noong mga panahong iyon, muli akong sumigaw. Itinodo ko na ang aking boses at wala akong pakialam kung mapaos ako. Aswang! Aswang! May aswang! Tulungan niyo po kami! Si Aling Puring inaaswang! Makalipas lang ang ilang sandali, lumabas ang mga kalalakihang may dalang itak. Ang iba naman ay may hawak ng 2x2 na kahoy. Humahango sila patungo sa aming direksyon. Noong mga panahong iyon, nataranta ang aswang, Kuya Bari. Nagpalinga-linga siya at tila naghahanap ng madadaanan. Noong mga sandaling iyon ay sumasakit pa rin ang tiyan ni Aling Puring at saka dinudugo na siya. Pagkalapit ng mga kalalakihang iyon, pinaligiran nila ang aswang. Papalapit sila ng papalapit sa nasabing nilalang hanggang sa hindi na noon nagawa pa ang tumakas. Punyeta, bugbugin nyo yan! Huwag niyong hayaang mabuhay ang demonyong yan! Sigaw ng isang lalaki. Noong mga oras na iyon, pinagpapapalo nila ng 2x2 ang aswang. Ang mga kalalakihang may dalang itak naman ay tinaga ang aswang. Hindi sila tumigil sa kanilang ginagawa hanggang sa makita nilang punong-puno na ng sugat at duguan na ang buong katawan ng aswang. Si Aling Puring, tulungan nyo at nang madala sa ospital. Baka delikado ang kalagayan niya dahil buntis siya. Wika ng isang lalaki.
Pinagtulungan naman nilang buhatin si Aling Puring at saka dinala sa malapit na ospital upang makasiguro. Isa sa mga kalalakihan ang tumungo sa mga bumbero. Isinalaysay niya ang nangyari, kung kaya't tumungo ang dalawang bumbero kung saan matatagpuan ang aswang. Tinanong nila kung kakilala ba nila ang nasabing bumberong ito. Pagkakita ng dalawang bumbero ay nagulat ang mga ito. Hindi nila inaasahan ang kanilang nakita. Ano po yan? Hindi po namin yan kasama. Anong klaseng nilalang yan? Isa po siyang aswang. Marahil ay nagpanggap lang itong bilang isang bumbero. Wika ng isang lalaki. Maya-maya ay nagulat ang isang bumbero dahil nakita niya ang pangalan sa uniforme na suot-suot ng aswang. Teka, uniforme ni Ramos yan ah. Bakit suot-suot niya yan? Pagtataka ng isang bumbero. Maya-maya ay nagbago ang anyo ng aswang na bumbero. Nawala na ang mga balahibo nito sa katawan kung kaya't nagimbal ang dalawang bumberong nakasaksi. Alak ng si Ramos nga! Bulalas ng isang bumbero na halatang takot na takot din Kuya Bari sa kanyang nakita. Walang ya, aswang pala itong taong ito. Marahil matagal na niyang ginagawa yan sa tuwing nagkakaroon ng sunog. Maski ang mga tao na nasa paligid Kuya Bari ay nagulat din sa kanilang nasaksihan. Matapos ang pangyayaring iyon ay nanatili pa rin kami dito sa evacuation center Kuya Bari. Wala kasi kaming matitirhan at malilipatan. Naging usap-usapan ang aswang na bumberong iyon sa buong evacuation center. Marami ang natakot dahil sa pangyayaring iyon. Magpasanggang ngayon po Kuya Bari ay hindi ko pa rin lubos na maisip na nakaharap ako sa isang tunay na aswang. Mayroon pala talagang ganun Kuya Bari. Akala ko kwento lang yun. Gagawin ang lahat ng pagpapanggap para lang makapangbiktima. Isang kasaysayan sa aking buhay ang hindi ko po malimut-limutan na minsang tumambad sa aking harapan ang isang aswang na bumbero. Hanggang dito na lang po ang aking kwento Kuya Bari. Salamat po ng marami at sana po'y mapili niyo pong basahin ito sa inyong channel. More power po sa inyo at God bless. Lubos na gumagalang, Ines. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang sundo.